Hi, Bosch fans. Good afternoon. Waiting po tayo ah, sa attendance natin or sa viewers natin. Yun, may nag-like agad. Yes. Comments sir, comments. Yun, may dalawa na tayong, yun, tatlo. Ah, si Sheridan Basha pala yun. Shout out sa'yo, sir. Yes, present, present. So, kay Darin Cruz, Nervin Chung Gyo, Antonio Blanca Flor, Chavez, Anthony, Billy Andrew. So, good afternoon sa inyo, sir, lahat. Shout out sa inyo sa mga Bosch users groups natin. Angelo Dison, yes sir, present. So shout out sir. Game na. Game na sabi ni Sir Sheridan. Okay, so basta shout out sa inyo lahat ah. Okay, so yan, nakasampo na. So 10 viewers na tayo. Umpisa tayo mga alas 3. So kung nakita nyo sa harapan ko, yan yung topic natin ngayon. Okay, so shout out po muna tayo sa Bosch Power Tools team sa Pilipinas. Okay, so led by Mr. William Gu. Okay, si Benten. Okay, so 18. Yun, marami na, marami na. Okay, okay, okay. So kung napansin nyo, iba yung background natin. Dito po tayo sa headquarters namin, so main office sa may McKinley West sa Taguig. Okay, so 24 si Sir Bats Gulingay. Okay, sir, thank you. Shout out sa iyo, sir. Kay Albert Fabiana, so shout out, sir. Kay Puxtrot Castor, okay, shout out. Architect Yumo, okay. Giram Ardig Ugyang, Tata Mahinay, Fatima Kritisha, okay. So shout out sa inyo lahat. Tsaka magandang hapon sa inyo lahat. Kamusta po kayo dyan? Sana po nasa mabuti pa rin tayong kalagayan, okay. So stay safe po. Okay, so nasa 14 na rin po tayo. Alas 3 na rin po. So start po tayo sa session natin ngayon. So okay. So yung session natin ngayon ay itong hammers. Okay, so kung bakit hammers po, tawag ito, inform ko po kayo. So may ano po tayo, may 888 sell out bukas. So check out nyo na lang po sa may mga online kung sino po yung naka promo ng 888 hammers natin. So selected items po. Okay, so lahat po na bali pang ilan nila lang po na dealer yung participate natin sa sell out natin bukas. So check out na lang po ulit bukas pagka August 8. Okay? So, umpisa na po tayo. So, our topic for today is GBH-20DRE. Okay? So, ito po yon. So, sana po nandyan si Sir Alan Chai. So, tamang-tama sir, ang topic natin ngayon ay 2-20. So, ito po yung plug. Saksak po muna natin. Okay, so sinaksak ko muna po muna no para ma-testing natin kung umaandar. So, yan po siya. Okay. So, umaandar po. May reverse. Okay, so may reverse po siya. Okay. So, bunutin na po natin. Para pag binuksan natin mamaya, wala na tayong alalahanin pa na may kuryente. Okay. So,
More on pictures po muna tayo kung ano yung meron dito sa 2-20DRE natin. Okay? So, kung bakit po ganito siya. So, yung 2 po, ibig sabihin ay 2 kilo hammer. Okay? So, yung 20, yan po yung maximum drilling capacity po niya, yung kaya niya po butasin. Okay? So, alam naman po natin yan. Then, ang DRA, so, yung D po, yung rotation stock. Okay? So, ang RA, reverse at saka electronic. Okay? So, yun po yun. So, kung napansin nyo po yung switch natin, pwede po natin i-trigger yan na dahan-dahan. So, yan po yung electronic control niya. So, depende po sa pag-trigger natin. Okay? So, ito po yung pulang na to. So, ito po yung reverse and forward na rotation niya. Okay? So, kung napansin nyo po yung itim na to, ito, yan. So, lock po yan para doon sa switch natin. So, pag sinagad po natin yung switch, ilalock po natin, ididiin. Tapos, bitawan yung switch. So, yun na po siya, naglalock po siya. Okay? So, pindutin lang po natin para ma-release yan. Okay? Okay. So, yan po yung konting features niya. Okay? So, may dapat ano po natin yun, masundan po natin. Okay? So, next ay yung clamp handle niya. Okay? So, yung clamp handle. So, ito yung selector para doon sa hammer at saka sa rotary lamp. Okay? So, kung napansin yun sa gitna, rotary at saka hammer function. Okay? So, pag dito po siya sa kabila, press lang natin, ikot. Okay? So, drilling position po siya. So, yan po, dito po tayo pwede magbutas ng mga kahoy or bakal, mga ganon. Okay? So, pag sa gitna po, yan yung pwede na tayo magbutas sa mga siminto. Okay? So, yung pangatlo po, yung dito na side. Okay? So, yan po yung pwede po tayo mag-chip. So, demolish lang po, yung magtitibag lang po tayo. Okay? So, yan po yung posisyon natin. Okay? So, kung mayroon ba po dito isa, lagay po natin dyan. Okay? So, yung tanong po, bakit mayroon yan? So, dito po yon sa talim. Halimbawa ay flat yung talim natin na gagamitin. Okay? So, salpak po natin. Okay. So, sa posisyon na po na ganyan, yung posisyon na yan, pwede po natin ikot yung drill bit natin. Okay? So, pwede po kaliwat kanan. Okay? So, ngayon, kung gusto po natin nakatayo yung grill natin tapos flat siya, ganyan na po. Okay? So, i-lock lang po natin siya sa chipping lang po yan. Okay? Sa chipping po natin siya pwede magamit. Sa chipping. Okay? So, nakalock na po siya. Hindi na po yan iikot. So, yan na po yung posisyon ng pag-chip natin. Kung gusto nyo yung diretsong-diretso yung grill nyo. Okay? So, kung gusto nyo po sa gilid yan, pwede rin po. So, ayan po, nasa gilid na po siya, diretso yung ano natin. Okay? Pwede rin po doon sa kabila. Okay? So, ayan po siya. Okay? So, yun po yung function ng clamp handle niya. So, selector po siya para sa posisyon ng flat chisel. Okay? Or rotary. Okay? So, pag rotary po, hindi na po pili natin gamitin ito at flat siya. So, doon po tayo sa may drilling bits. Okay? Pag dito naman, so drilling pa rin po. Yan, drilling. Kahoy bakal ulit. Okay? So, tanggalin na po natin siya. At least na banggit na natin yung function ng clamp handle natin. Okay? So, next po, ay bubuksan na po natin siya. So, ano po ba dapat yung una nating tanggalin dito? Okay? So, at least ito talagang mi-maintenance na natin siya. So, paano siya buksan, paano ibalik, at saka kung ano yung dapat i-maintenance natin. Okay? So, clamp handle ang una. So, ito yung clamp handle. Ito po yung dapat unahin natin tanggal. So, yun niya po,
sa dati kong training, sinabi ko na po yung posisyon nito pagtanggal. Kung hindi po siya doon sa 1 o'clock, dito po sa 1 o'clock. Kung hindi po siya diyan sa 1 o'clock po, pasensya, baliktad yung image natin. Pero pag binaliktad ko yan, nasa 1 o'clock po siya dito. Okay? So, mapapansin niyo po yan pag ginyan nyo kung sumasabit. Pag sumasabit po, yan yung slot niya. Okay? So, yan yung slot niya pag sumasabit. Pag hindi po, diretso natin. Gawin natin 5 o'clock. So, sagad natin yung pula. Sana matulak natin. So, ayaw. Ayaw niya dumiretso. Ibig sabihin, balik tayo doon sa may 7 o'clock. Okay? 7 o'clock po. Balik tayo. So, dyan pa lang po sa drilling tayo. Isagad pa po natin yan. Okay? So, yan po siya. Yan, napansin niyo po. Hindi na po siya umiikot. Nandyan po yung slot niya para matanggal natin yung clamp. Okay? So, pagtanggal po, hindi naman po kailangan natin ng flat screwdriver para sungkitin. So, kamay lang po yan. Tanggal lang po yan. Okay? So, kung napansin niyo po, ugutin ko lang siya. Okay? So, yan na po siya. Yung clamp handle natin. Okay? Okay. So, kung hindi nyo po makita, hilira ko po dito yan. Sunod-sunod ko po yan dyan. Okay? So, natanggal na po natin yung clamp handle. Walang gamit-gamit. Okay? So, hindi kailangan po ng gamit. So, ngayon po, papakita ko sa inyo kung ano yung gamit natin dito pagtanggal. Okay? So, pag open itong buong tools. So, cordless, screw bits adapter. Okay, so kabit ko na yan. Okay, so yon, may matulis tayong alambre. Number 10 na Torx screw. At saka number 20 na Torx screw. Okay, long nose. So meron tayong long nose. Flat screwdriver na medyo malapad-lapad. Saka yung isang medyo maliit lang. Okay. Circlip outside, bias grip, okay. Saka may mallet hammer ako, okay. So yan po yung gamit ko para pagtanggal. So abangan nyo po kung saan natin gagamitin yon. Okay, so go. Kakabit lang ako ng salamin, mag-aapat na mata. Okay. So una po, natanggal natin yung clamp handle. Ang sunod po, ito rubber cap. Okay? So, flat screwdriver na maliit. Sungkitin lang natin ang rubber. Okay, so natanggal na po natin siya. Hilira ko lang po dyan. So, next, itong sleeve. Okay, so hugot lang yan. May washer po dyan na maliit. Okay? Next, hindi na po natin matanggal ito. So, kailangan po natin tanggalin yung circlip po na maliit. Sana po nakita niyo yung circlip po na maliit ito. Kulay black. Okay? So, medyo mahirapan kaso kayo makita kasi kulay black. So, gamitan ko po siya ng circlip. Okay? So, kung napansin niyo po, may apron din ako. Kasi, kailangan ko po siya ibaba dito sa katawan ko para matanggal ko yung circlip. Okay? So, sana po makita niyo pa rin. So, tanggalin ko na po siya. Okay. So, ito na po yung circlip natin na maliit. Kuha ko na. Lagay ko lang muna dyan. So, balik po tayo dito. Yan po, tanggalin lang po natin yung mga ibang parts. Okay? So, lira lang po natin dito ulit. Yung ball bearing po, nandyan. Ball bearing. So, tanggalin natin yung ball bearing na yan. Okay? So, ilira lang natin ulit dyan. Okay. So, ngayon po, libreng-libre na tayo magbukas kasi wala na yung clamp handle, wala na rin yung part set dito ang tawag namin, part set. So, wala na po yun. Okay? So,
gagamit tayo ng number 20. Okay? So, tanggalin na po natin lahat ng screw. Okay, so adjust ako ng torque. So, kung may comment po, comment lang po kayo dyan. Kung may tanong po, tanong lang din. After ng session natin, saka na po natin sasagutin yan. So, shout out na lang po dyan sa inyong lahat, sa lahat ng viewers, lahat na boss fans. Shout out. Okay. Okay, so yun po, kung may katanungan po kayo about service, so abangan din po natin yung mga post namin sa service. So tulad nun, yung service clinic natin. Service clinic natin ay August 20 to 22. So may service clinic na naman tayo. Coming na yan. Then yung pick up and delivery natin, abangan nyo yung announcement next week kung kailan uli mag-uumpisa, tapos kung kailan mag-end, okay? So, tanggalin na po natin itong gear housing. Ah, sana matanggal ko. Okay, kung hindi, so kailangan natin ng flat screwdriver. Wala akong mapagsungkitan. Okay, so tanggalin ko muna yung motor housing na kabila. Okay. So, tinanggal ko na yung motor housing na kabila. Lagay lang natin dyan para masungkit natin yung gear housing niya. Okay. So, yun po. Nasungkit ko na yung gear housing. So, pwede na natin tanggalin yan. Yun. Kung nakita nyo po, may grasa pa na bago pa. Okay. So, kasi bago pa itong tools natin, bagong bukas. So, yan na po siya. Open na po. Okay? So, next, tanggalin po natin yung carbon brass. Makita nyo naman po, no? So, tanggalin ko yung mga wire, connector, dalawa. Kamay lang, kaya naman kamayin. Okay? Kung medyo matigas, so gamitan natin yung nose. Ngayon, kuha tayo ng number 10. So, tanggalin natin yung dalawang screw. Okay. So, yun po. Tanggalin natin yung cover. Cover lang po ito para doon sa may bearing natin. Okay. So, sungkutin lang po natin yung carbon brass natin. So, yan po yung carbon brass. Carbon brass holder. Yan, dalawa. So, sungkitin ko lang po yan para umangat. Okay. Okay, so yan na po. Nakaangat na po yung dalawang brass holder natin. Pwede na po natin tanggalin yung armature. Iangat na po natin yan. Okay, so ayan na po siya. Natanggalan natin. Patong ko lang po sa long nose para medyo mataas, hindi maglapat. Okay. So, yan na po yung pag-backlash natin. Wala na yung armature, iwan na lang yung fill coil, iwan yung switch. Para po paglinis mamaya, bugahan lang po natin ang hangin yan. Okay? So, backlash pa po muna tayo, no? Mamaya po tayo sa maintenance natin. Okay? So, ito na po siya. Nakatay na natin. Okay? So, ngayon, itong ratchet sleeve or tool holder, hugutin lang po natin to. Okay? So, yan na po siya. Ilapag ko lang dito muna. Okay? So, kailangan po natin tanggalin ito para malinis natin yung loob. So, kailangan po natin ng flat screwdriver at saka martilyo at saka vice grip. Okay? So, flat screw muna.
Okay, so ito na po yung malaki ang gamitin natin. Para makita nyo po kung saan natin gagamitin ito, ito po yung plate. Yan, so naka ano po yan dito? Sana, yan, nakaganyan po yan dyan, papunta sa baba. So, nakapaganoon po siya, nakapatagilid, yan. Pero pagka tinanggal po natin yan, diretso po siya. Pero pinipirsa niya po para idiin po yung ball bearing sa baba. So, makita niyo po yan. Okay, so, tanggalin ko na po. Hindi po magkasya yung malaki dito. So, maliit tayo. Okay. Okay. So, ito na po siya. Yung plate natin. Yan po. So, diretsong-diretso po yan. Yan. Okay, so diretsong-diretso po yan. Tabi lang po natin yan. So ngayon, natanggal na po natin siya. Ang next po natin tanggalin, para wala na pong sagabal, tanggalin natin yung armature natin. Okay, so tanggalin natin yung armature. Hugot lang po. Alog-alog lang po habang hinuhugot. Okay, so yan na po. Tanggal na po yung armature natin. Okay. So, next po, na tatanggalin natin yung mga mechanical shock. So, tooted shock, mga washer, ganun, yung selector, okay, hammer piston, okay. So, dito na po natin gagamitan ng vice grip, okay. So, gagamitin na po natin yung vice grip natin. Pagkagatan lang po natin dito, yung shafting ng shifter. Okay. Then po, kailangan po malapit kayo dito sa may basahan o kaya sa lapag. Para po pag pukpok nyo, hindi po sila maghiwalay. Okay. Okay, so nahugot na po natin yung pin. Kailangan po natin siya ibalik. Okay, kasi kung maghiwalay po ito, mahirapan po tayo pag balik kasi may settings po siya. Okay, so tulad niya po yan, medyo mahirap na po siya ibalik. Kailangan po maibalik po muna natin siya bago natin hiwalayin po yan, ay linisin po yan. Okay. So, natanggal na po natin siya. Okay. So, kung napansin nyo po, wala na po dito yung shafting. Nandito po siya nakabaon sa butas. Yan. Okay. So, ito na po siya, isang set. Pero, pwede po siya natin ihiwalay. Okay. Kailangan po, tandaan na po natin yung posisyon na to. So kung ano yung posisyon na to, ng tatlo na yan, kailangan tandaan po natin yan. Kasi pag hindi po natin natandaan yan, hindi po natin siya maibalik ng tama. Mahirapan po tayo. So, hanggat maaari po, kung kaya naman po na huwag na natin tanggalin, madali lang naman linisin, so hindi na po natin siya tatanggalin. Kasi baka po mahirapan lang po kayo magbalik ng ganito. Okay? So, kahit po na expert ka na, kung talagang hindi mo po ipicturan bago tanggalin ito, mahirapan ka pa rin po mag-puzzle pabalik, okay? So, no need naman na kailangan yung hiwalayin pa yan. Madali lang naman maglinis. Okay? So, next. Angat na lang po ito. Okay? Okay.
Alog-alog lang din po. Hindi po siya nagpantay. Okay, so kailangan po natin ng pwersa konti. Kasi hindi po pantay pag hugot ko. Yun, okay. So, yan na po. Kaya na po natin hiwalayin. So, kung napansin niyo po, yan, pagbunot ko, may eccentric siya. Yung eccentric shaft niya, ito yung nakapasok dito sa may hammer piston natin. So, hammer piston natin, may ano yan dyan, may pin para po pasukan ng eccentric shaft natin. Okay? So, yan po yung akyat baba, pa ganyan, para po siya yung mag-drive ng piston natin akyat baba din. Kaya, dun yung hammer action niya. Okay? So, kung sira na po ito, hindi na po siya mag-hammer. Okay? So, yun po yung dahilan kung bakit hindi na po siya nag-hammer. So, sira na po yung mga tooted shaft. Okay? So, mga shifter po dito, sira na. Yan, shifter. So, sira na po yan. Kaya hindi na po siya gumagana. Okay? So, yun po yung dahilan ng bakit nawala ng hammer yung drill ko or rotary hammer ko. Yun po yun. Okay? So far po, napaklas na natin siya lahat. So, of course, punta na po tayo sa maintenance natin. Okay? So, again po, question lang po kayo dyan. Kung may question, then after nito, saka natin sasagutin yan. Okay? So, natanggal lang natin lahat. Maintenance tayo. So, of course, kung marumi siya, hugasan lang natin yan. So, gas lang. Pwede naman gas. Pwede naman krudo. Pwede rin gasolina kung talagang may budget kayo kasi medyo mahal ang gasolina. Okay? So, at saka mas delikado yung gasolina. So, mas maganda gas o kaya krudo para at least hindi siya flammable masyado. Okay? So, assuming na nalinis na natin to, ang paglalagay ng grasa, so kung ano po yung itsura niya, yan lang po ang may grasa. Okay? Lahat po na moving parts natin may grasa. Yun po yung dapat na aspito natin. So, kung napansin nyo, lumabas yung pin. Ha? Balik ko lang. Ano lang yan, naka-insert lang siya dyan. Okay? So, lahat na moving parts, dapat po yun yung may grasa po. Okay? So, assuming nalagyan na natin ng grasa kasi yun nga, bago po siya, andyan naman yung mga grasa. So, nalagyan na po natin yan. Ngayon, ibabalik na po natin siya. So, ilagay nyo lang po ito na makita nyo ito, yung butas ng pin para po ma-shoot natin yung shafting. Okay? So, kung napansin nyo po, kailangan po natin silipin. Kasi kung hindi natin makita. Saka subukan po natin na iangat-angat yung piston kung talagang sumasama itong eccentric natin. Okay? Bago natin po siya iset talaga ng gusto. Okay? So, yung bearing po natin, may slot dyan dito. So, hugutin ko po muna ulit konti para yung bearing natin matapat ko yung slot. Okay? So ito po hindi nyo na makita pero ituro ko po sa inyo. Okay? Yun. Sana po makita nyo ito. Kasi yung flat tinidor natin, doon po siya nakatusok. So kung nakaganon po siya kanina, doon po siya nakatusok yung dulo. Okay? So, ito po siya. Sana makita nyo. Ito po yung slot na yan. Kunting slot. Sana makita nyo yan. Yan po. Okay? So, dyan po nakatusok yung dulo na plain washer lock. Okay? So, lagay na po natin. Pasok lang. Okay? So, pagpasok po, ganun lang natin, tumba lang. Then,
kuha tayo ng flat screw na malapad. Okay? So, ito, pasukan natin ng flat screw. Yan. Then, ikot lang po natin yung flat screw natin. Okay? So, nakaganyan na po siya. Pupukin na po natin ng lungnos na lang po. Okay na yan. Okay? So, yun na po siya. Nabalik na po natin siya. Sana makita nyo yung incline niya konti. Yan. Na pa-incline siya konti na pa ganun. Kasi itutupod niya po yung ball bearing natin pababa. Para siya yung lock. Okay? Okay. So, yun na po. Assuming malinis na to, may grasa na. Next natin po, tanggalin ko yung striker dito sa loob. Okay, so kung nakita nyo, nahulog yung striker, ito na po yun. So, siyempre itong striker natin, ito yung dapat lagyan natin ng mga grasa. At saka yung hammer piston natin sa loob. So, kung napansin nyo po, dito na lang po ako kukuha ng grasa at marami dito. Okay. Okay. So, lagyan ko po ng grasa yung striker natin. Para lang po madulas pagpasok. Then, importante po na may grasa itong loob ng hammer piston natin. Okay? So, yan po. Hindi nyo sa matulak dapat pababa. Tapos lumalaban. Okay? Ibig sabihin nun po, talagang wala siyang singaw. So, maganda po yung compression natin. Compression. Okay? So, yun nyo po. Kung napansin nyo, kunin ko yung mga grasa. Lagay natin dyan. Para ma-regress uli yung mga moving parts. Pero, yun nga. Kung mainit na po yung makina natin, yung grasa natin natutunaw. Parang basang-basa na siya. Tapos pagka malamig na, saka po siya mababalik siya doon sa grasa uli. Okay? So parang nagpo-form po siya ng uwil pagka mainit na yung makina natin. Okay? So ganun po yung mga high temp na grasa ng Bosch. Ganyan po siya ka-sensitive. Okay? So sa mga mainit saka sa malamig. So shout out kay Mama Ripalier. Okay? Present. So tapos na po ito. Okay, tapos na po maintenance yan. Ganyan na po siya. Armature po natin. So, siyempre, bugal lang po natin ng blower yan. Mas maganda yung air compressor para mas malakas. So, mga ball bearing natin, metal sealed siya. So, kung medyo may problema na po talaga siya, mas maganda kung ipalitan na natin. Kasi, kung tanggalin natin yung metal sealed, hindi na po natin maibalik to. Okay, so, ganun din po sa kabila. So, tanggalin na rin natin yan. Kung mas maganda, palit tayo ng bako. Okay? So, yun lang po ang paglinis. Buga lang ng hangin. So, ito po. Kung marumi na po ito, siyempre, hugasan lang po din natin yan. Paghugas, patuyuin. Okay? So, hindi na kailangan lagyan ng grasa. Next. So, ito po ang kabilang motor housing. Pwede nyo naman tanggalin yung nameplate. Okay? Para hindi tumalsik pag imbluan natin ang hangin ito. Okay? So, ngayon, na-bluan na natin yan, pwede na natin ibalik yung nameplate. So, nameplate, pag ganyan po, ganyan, pag ganun po siya, kailangan po, mabasa natin yung nakasulat dito sa nameplate once na iganito natin yung drill natin. So, mababasa po natin yung nameplate natin. Okay? So, ganun po siya maglagay. Mababasa naman po kahit baliktad, pero yun nga, baliktad na po yung pagbasa natin. Imbis na pag ganun po tayo, ang basa po natin, pag ganun na. Okay? So, mababasa po naman natin yan. Pwede po siya magbaliktaran, pero yun nga, pang. Okay? So, next. Yun nga, carbon brush. So, kitang-kita naman, mahaba pa. May problema, kay bago pa. So, bugal na din po natin yan ng bluer para matanggal yung mga alikabok dyan. At saka mga buhangin-buhangin dyan. Okay? So, ito, kung nahugasan na natin to,
lagyan lang po natin ng grasa. So, yan po. Basa pa naman siya ng grasa po. Okay? So, next. Ito din. So, hugasan lang po natin to, patuyuin. Then, lagyan ng grasa sa loob. At saka yung gear, lagyan ng grasa. Okay? So, yan na po yung lalagyan natin ng grasa dyan. Okay. So, balik na po natin yung tools natin. Kasi nalinis na natin siya. Nalagyan na natin ng grasa. So, balik na po natin yung tools natin. Okay? So, wait lang. Patong ko siya ulit para hindi na magsayad. Okay? So, yan po. Kung napansin niyo po yan, yung tatlong ipin na yan, dapat po, nakashoot po yan dito sa may kanal. Okay? Ito po yung kanal, ito po yung kanal ng isa. Okay? So, yan po. So, shoot po natin sa dyan. Okay? So, hindi ko na po pakita kasi medyo mahirap. Yan. Then, pag napasok na po yan, tulak lang natin yung shafting. Okay? So, siguraduhin po natin na nakapasok. Kasi baka mamaya magproblema tayo. Sabi natin, ba't ayaw mag-shift yung hammer at saka rotary? So, yan po, na-shoot natin. Okay, okay. So, saka po natin ngayon, medyo pupukin lang ng konti po. Para lang po siguradong bumaon dito sa butas yung pin natin. Okay? So, konti lang po. Okay? So, sigurado na po na bumaon yun. So, wala na tayong nakalimutan. Okay. So, pasensya na po kung panay ang punas ko. Medyo madulas yung grasa. So, ilagay na po natin yung armature. Okay? Okay? So, kung napansin nyo po, yan na po siya. Yan. Next, set na po natin dito sa motor housing. Siguraduhin po na nakashoot mabuti. Then, subukan po natin i-prewheeling. Okay, so yan po. Prewheeling na po siya. Okay. So next, yung carbon brass. So, simple lang naman po. Ganun lang. Okay. Ganyan lang. Sa kabila, ganun din. Ganun lang po. Kita nyo naman. Okay. Tapos, set lang yung wire. Kabilaan. Okay. May mga kanal naman po dyan para dun sa wire. Balik natin yung cover. Okay. So, balik yung screw. So, balik natin sa number 1 para siguradong hindi malustrid. Okay. Okay. So, ikot natin ulit. So, sure ball naman. Huwag natin kalimutan yung wire. Balik. Baka mamaya ayaw mandar. Idiin lang po. Mabuti. Next. Okay. So, naset na po natin siya. Nandiyan naman po siya lahat. Pwede na po natin yan takpan ng kabilang motor housing. Okay. So, siguraduhin po natin take a look back kung baka may naiwan tayo. Baka may nakalimutan tayo bago natin sarado. So, sure ball naman, wala ako naiwan. Nandito na lahat. So, yung dito na lang. Okay. So, next. Sarado natin.
Okay. So, lagyan na po natin ng screw yan. Hindi na po natin bukas pa. Okay. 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 Wait lang. Baka matigas to. Yes. So, number 7 lang. Okay. Okay. So, yan po. Nasarado na natin siya. Kulang na lang po yung dito. So, may grasa naman po yan. May grasa na rin po dito sa kabila. Mas maganda po. Kunin na lang po natin to. Total, tumabi na siya. So, kunin natin yung grasa na yan. Okay. Lagay na po natin dito sa mga moving parts. Then, lagay rin po natin sa loob. Okay. Kung napansin nyo po, dito yan lahat lumabas. Kasi wala naman po siya lalabasan dito. Dahil may piston na, so may butas dito. Dito talaga siya po lalabas sa kabila. Okay? Okay, so buong-buo na po yung gear housing natin. Salpak na po natin yung pinaka-gear housing. Cover. Okay. So, kung napansin niyo po, hindi ko pa siya pumadiin. May angat pa po na malaki. So, ito po yung purpose ng maliit na wire. So, iganon niyo lang po habang iniikot niyo yung armature sa loob. So, tayo po natin. Hindi po siya kayang indiin. Okay. So, yan po. Yan po yung purpose ng wire natin. So, wala na po siyang clearance. Oh, umangat po. Okay? So, balik po tayo. Okay, so yan po. Dapat po, yan natin bitawan. So, yan po, wala na siyang gap po na malaki. So, ngayon po, saka natin po siya lagyan ng screw. Okay. Siguraduhin po natin na nakapasok kasi baka malos thread natin pag naligaw yung thread. Okay. So, dyan lang po siya sa number 7. Ikis po. Okay. So, halos buo na po natin yung rotary hammer natin. Okay. So, unasan po natin para pugit. Okay, so buo na po. Ito na lang pong kulang. Kunting na lang po. So, wow, malapit na po mag alas 4. Okay, so next, ito po yung may spring. Okay, so pagayan po. Kung napansin niyo po, pag-angat kanina, hindi ko sila iniwala yung dalawa para sigurado po na nakasit na. Okay? So, hindi po siya pwedeng baligtaran. May bukol po siya konti sa kabila. Yan po. Okay? So, kailangan yung bukol po sa ilalim para parang sinasahod niyo po yung ball bearing.
So, press lang po natin pababa. Lagay yung ball bearing. Okay. Ilagay itong dalawang parts. So, kung gusto nyo po malaman yan, pwede naman po natin sabihin kung ano ito. Pero sa ngayon po, hindi ko pa siya maano dahil nakalimutan ko na rin siya. So, kailangan po natin pumunta sa SIS. Okay? So, baba ko po dito. Kasi ibabalik ko po natin yung circlip na maliit. Okay? So, gagamit pa rin tayo ng circlip natin. Sana po, madali lang natin may balik. Yun. Buti po na, dali natin agad. Secure lang natin. Kung nakapasok sa kanal. Okay. So, nakapasok naman po siya sa kanal. So, yun na po. So, next na po yung washer. Next na po yung sleeve. Next na po yung rubber cap. Okay? So, yun na po siya. Buong-buo na. Una sa ako na lamisa ko. So, maluwag naman po ang pagsusutan sa loob. Malaki naman yung gap ng dalawang alambre. Halos ganyan. So, no, wala naman tayo, hindi naman tayo mag-worry na hindi natin siya ma-shoot, no? So, shoot na shoot po natin yan pag pagpasok. Okay. So, kung napansin nyo po, may angat pa po siya. Okay. So, yan lang po. Next, tulak po natin yung hula na button sa guard po sa ilalim. Bago po natin i-press po siya pa ilalim ulit. Okay? So, pag nasa guard na po natin na-press pa ilalim, ikot na po natin yan. Okay? So, shoot na po siya. So, ngayon po, buong-buo na yung unit natin. Ang gagawin natin siyempre, testing pa rin natin kung talagang perfect yung gawa natin. Baka mamaya, hindi. So, okay, so saksak na natin. So, safety ulit. Saksak. Okay. So, kahit saan ka mag-testing, reverse, una, pwede naman. So, reverse. Okay, forward. So, rotary. Okay. So, chipping. Okay. So, kung napansin nyo po, yung switch natin dito sa GBH2-20 RA at saka DRA, mayroon po siyang function na mahina yung switch. Okay? So, pag forward po, doon po niya binibigay yung todo niyang lakas. Okay? So, kung baga, kung nasa 220, buong 220 po yon. So, forward lang po yon. So, forward lang. Okay? Okay? So, sa reverse po, pag reverse po, halos kalahati lang siya. So, palagay natin, 110 na lang siya, 110, hindi na siya 220 volts. Okay? So, yan lang po talaga yung function ng switch niya. Yun yung function ng switch niya. Na pag reverse po, ang reverse niya is kalahati lang siya ng buylo ng armature natin o kaya power ng tools natin. Kasi po, design naman po siya for reverse na position na. So, kumbaga, tinatanggal nyo na yung bit nyo sa pagkakabaon. So, no need na na kailangan pa ng puwersa na 100% para lang i-reverse. Okay? So, yan po yung bagong function ng GBH2-20 natin. Okay? So, perfect naman po. Wala naman po tayo mali. So, ang last po natin na gawin, yung sa gitna po. Okay? Yung sa gitna. Kung working din.
Okay, so working naman po. Okay. So ilock po natin kung talagang nagla-lock siya. Okay? So working naman po. Wala naman po tayong mistake. So yun po. Success. Okay? So ulitin ko po. Seal out natin bukas sa 8-8. So yun, mga hammers po. Selected items. Then abangan nyo na lang po yung mga post sa BUGP mamayang gabi hanggang bukas. So yun, tuloy-tuloy po yan. And stay safe po, ingat pa rin po, double ingat. Salamat sa inyo, salamat sa pag-support nyo rin sa amin, sa pag-support nyo sa my 3 PM habit namin, at saka sa buong Bosch. Okay? So sana po hindi kayo magsawa sa amin. Okay? So kung ano man po yung mga kailangan nyo, pwede naman po kayong mag-message sa amin para matulungan po kayo namin sa mga pangangailangan nyo, mga tulad nyo, mga tools, kung ano yung dapat katanungan. Okay? So nandito lang po kami sa inyo. So salamat po. Medyo kulang isang oras. Okay? So yun na po. Shout out sa inyo lahat. Stay safe. Bye bye. See you on next Friday. Okay, thank you.